Ito po ang magandang municipal hall ng Tayug, Pangasinan. Ang Tayug, Pangasinan ay nabibilang sa uring third class municipality at ito ay nasasakupan ng 6th District, Eastern Pangasinan na may zip code 2445. Ang luwag ng Tayug, Pangasinan ay umaabot sa 1,175 square kilometers. At sa kasalukuyan, ang Tayug ay may populasyon na 45,741. Taong 1903, ang populasyon ng Tayug, Pangasinan ay umaabot lamang ng 10,400. Sa loob ng 120 years, ang Tayug, Pangasinan ay nadagdagan ng populasyon ng 35,000. Binubuo ng 21 barangays ang bayan ng Tayug, Pangasinan. Kabilang nilito ang Lake Chauco, kung saan matatagpuan ang Eco Farm o Sunflower Amaze Garden. Ang Tayug, Pangasinan ay umaabot sa 51,124 hectares ang luwag nito o ang area nito. Taong 1817, February 4, ang Tayug ay unang naorganisa bilang bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Taong 1837, ang Tayug ay naibukod at napabilang sa mga bayan ng lalawigan ng Pangasinan. Taong 1851, ang Tayug ay muling napabilang sa lalawigan ng Nueva Ecija. Subalit pagsapit ng taong 1864, ang Tayug ay muling naideklara at pinalang naging munisipalidad sa bahaging silangan ng Pangasinan hanggang sa kasalukuyan. Taong 1931, isa si Pedro Calusa sa maituturing na forgotten hero. Noong ipaglaban ni Pedro Calusa ang karapatan at pang-aabuso sa mga magsasaka sa kamay ng mga mananakop na dayuhan.